Hello mga guys, tapos na po ang meeting namin. Uwi na po kami, kasama ko yung mga kasama kong uwi. Apat lang po kami umalis. Bali si Sir Ronald, si Sir Marlon, si Sir Herbert. Kasama po yung alpha ni Sir Herbert dahil nauna po sila dahil naka 4 weeks po sila. Yung mag-asawa po, si Sir Herbert at si Ma'am. Let's go, uwi na po tayo. Sana po ay wala pong mangyayari sa amin sa daan sa pag-uwi. Salamat po. Amen. Thank you. Sir. Yan. Nakikita yung mga bukid sa Pangasinan. Sobrang fresh na fresh ng hangin dito. At ang gaganda mga tanawin sa Pangasinan po. Sobrang malamig at magaganda mga bukid dito. Kung galing ka sa Manila at nakapunta ka sa Pangasinan at punta ka dito, siguro namimiss mo itong lugar ng Pangasinan. Sobrang lamig at malayo po tayo sa mga COVID at sa virus. Sana po huwag niyo po kalimutan ang i-like at i-bell ang aking CG Moto. Ito po pina-vlog ko po ang aking CG Moto. Sana please huwag niyo kalimutan ang aking CG Moto. I-like at bell lang po. Salamat po. Salamat din sa nag-like. Sana meron at salamat nag-bell. Thank you. Ingat po kayo, Ma'am Sir RS po. Naka-force po, yan po sinasabi ko si Sir Herbert. Kasama po yung alpha niya. Yan, isa po yan. Sana okay kami pag-uwi. Sir Ronald kasi taga-Pasulog yung Pangasinan po siya, si Sir Ronald. Ingat po sir. Nasa welcome to Manawag po tayo. Bondo rin ng Manawag po to ng Pangasinan.
nandito na si Sir Marlon kasi taga Marawag din siya. Sige sir, ingat. Nauna na ako po kay Sir Herbert. Medyo matraffic dito sa bayan ng Manawag. Medyo malaylay pa din ang uwian ko. Sige Sir Herbert, mauna ako sa inyo. Alis po. Dito na ako sa boundary ng sa Asinto ng Pangasinan. Yung bayan ng sa Asintong Pangasinan. Ito po. Dito yung masarap yung mga mais. Ang ilagang mais ito. Dami oh. Dami mais. Masarap yan pag abusaw. Oh, sarap. Yung pala, yung dala ko si Mio Grabis 125 Yamaha. Ang ganda ng takbo niya, smooth na smooth. Hindi ka mapapagod magdadrive. Tapos, sobrang nagustuhan sa kanya, sobrang tipid ng gasolina niya. 2 hours na akong tumatakbo, 2 bar lang po ang nabawasan. Marami pang matatakbuhan si Mio Grabis na 125. Ang pangalan po ng Mio Grabis ko po si BBG. Dito na tayo sa bayan ng Mangaldan, Pangasinan. Medyo malapit na tayo din sa papauwiin natin, Dagupan City. Ito po ang bayan ng Mangaldan po.
sila. So, merenda. Yes, sir. Ay, naku, munti na ako dun. Naghahasag na nga ako, nagbusina pa ako. Munti na akong sa kamuti yun. Nakatakot. Ay, naku, mga kamuti talaga sa daan. Dito na tayo sa syudad ng Dagupan, Pagasinan. Nasa downtown po tayo.
yung barangay ko po, barangay ni Seiji Moto. Salamat po sa nanood ng video ko. At huwag niyo po kakalimutan na i-like po ang video ko po ito. Si Seiji Moto. Thank you po lahat. Please, yes.